Gusto nyo bang makakuha ng dollar ng libre? Ng katulad nito? Mag-stick lang kayo sa video na to at huwag i-skip ang video para malaman nyo kung paano ko nakuha to. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to r.m.diy YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Okay, sa una nating game, mag-comment lang kayo dyan sa comment section ng kahit ano na tungkol sa video to. At samahan nyo ng hashtag r.m.diy. Tapos, dapat hindi ulit-ulit para hindi kayo matag as spam. One comment is equal to one entry. Kaya, the more the comment, the more chances of winning. Tapos, every video, may 2 winners na 20 pesos. Nandito na naman ako para magturo ng bagong kaalaman sa inyo. Sa video ito, ituturo ko naman sa inyo ang app na merge number. Sa mga wala pa dyan ng app na ito, search lang sa Play Store or kunin sa link ang description at i-download. Ngayon, buksan lang natin ang merge number. Ayan, pagpasok mo, may daily check-in agad na magbibigay ng 20 coins. Times to collect nyo lang kung gusto nyo madoble yun. Ang need nyo lang ay manood ng ads or collect lang. Tapos, pindutin lang ang I agree. Ayan, mapapansin nyo sa top right na may 220 coins ka na agad pagkasimula mo pa lang. Ayan, para madagdagan to agad, i-click lang ito. Tapos, input nyo lang dito yung capital Y QW TL JJ. Tapos, pindutin nyo lang yung get. Makakakuha kayo kagad ng 800 coins. Ayan. Punta muna tayo dito sa redeem para makita natin ang kailangan nating ipunin na coins para makapag-redeem at kung ano-ano ang mga pwede nating i-redeem. Ang mga pwede nating i-redeem dito ay Amazon, may PayPal, at Google Play, and iTunes, tsaka Steam Wallet, tsaka PlayStation Network, and Xbox Live. Pero ang target natin dito ay yung PayPal lang. Ang pinakamababang pwede nating i-redeem ay $5. Na need natin makaipon ng 210,000 coins. Tapos meron silang $10 na kailangan mo makaipon ng 414,000 coins. Tapos meron silang $25 na kailangan mo makaipon ng 973,800 coins. Tsaka meron din silang $50 na kailangan mo makaipon ng 1,825,800 coins. And meron din silang $100
na kailangan makaipon ng 3,651,600 coins. And meron din silang $200 na ang need mo naman maipon na coins ay 7,303,200 coins. Ngayon, need na lang natin mag-ipon ng coins. I-click nyo lang tong play button. Ayan. Ituturo lang dito kung paano laruin. I-click nyo lang yung number, tapos mag-a-add daw ng 1. Tapos dapat may katabi itong mga number na kaparehas nun sa kalalabasan ng number after mag-add. Katulad dito, yung number 2 magiging 3. Tapos may makatabi siyang 3 sa gilid. Tapos magko-combine na yun. Yun. I-okay nyo lang. Ayan. Laruin lang natin para makakuha tayo ng coins. Good. Yan. Combo. Great. Yun. Pwede rin kayong makakollect dito ng Google Play na dollar. Yung Google Play na yun, pwede nyo daw i-withdraw tong gift check na to or gift card pag nakaipon kayo ng $100 na Google gift card. Yan, tuloy ulit tayo sa laro. Yan, pwede kayong makuha tong box na to kung manunod kayo ng ads or give up na lang. Yan, laro ulit tayo. Yun, pwede nyo siyang i-collect para makuha ng 7. Collect lang natin. Tayo nyo na yung ads, tas X nyo lang. Yun, collect nyo na yung Google gift card. Yun, need nyo lang maglaro dito para kaipon ng coins. Great. Ayun, nakita nyo nadadagdagan yung coins ko. Excellent. Yun, i-try natin tong ads para ma-times 3 yung 300. Ayun, kuha natin yung coins. Yan, nadagdagan. Naging 532 na. Ayun, kailangan nyo lang laruin to para makakuha kayo ng coins. Click nyo lang tong wheel. Yan. Yan. Ang gagawin nyo lang dito ay mag-spin for coins prices. Yun. Nakakuha kayo ng 100 coins na pwede nyo i-double or collect lang. Tapos, ang max spin niya ay 5 lang. Ang isang pang paraan ay yung task. Ito, click nyo lang to. Yan, dito merong free chest. Open nyo lang. Yan, makakakolect kayo ng 6 na coins. Tapos yun, may oras siya ng 36 or 37 minutes bago siya magkaroon ulit ng free chest. Tapos kung ayaw niya naman mag-antay ng free chest, pwede niya naman i-click tong video chest. Tapos X nyo lang. Yun, nakakuha tayo ng 5 na coins. Collect lang. Tapos meron din dito mga offer walls. Yan. Magbibigay din sa inyo ng coins pag nag-download ka ng ibang app, tapos lalaruin mo lang din yun. Yan. So, itong Top Joy. Yan. Yun. Antayin nyo lang yung part 2 ng video na to para sa proof of payment. Para malaman natin kung
Legit talaga ang app na ito. When I wake up, I feel cozy, yeah.